Toyo. Toyo mansi na may sili. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng chicken and pork barbecue mga ka-foodiebis at meron tayong sausawan toyo mansi. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin. Manghantakin Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Sabi ko lang ng content to. Ayan. Nasuko. Taba. Ay, Toyo. Toyo mansi na may sili. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. manganta na po mga ka-foodiebis. Sarap pagka-marinate. Ang rice ko Java rice. Ang rice ko is brown rice. Yan. Ay, nasan ba? Sarap. Chicken. Ang sarap pagkamarit ng mga chicken nuggets tsaka pork. At syempre, ang ginamit natin sa pagluto ng mga pork barbecue natin ay ang Spice Queen. Ayan. Meron po silang mga chili powder, tsaka chili flakes, ayan, at cayenne powder. Yes. At meron silang Facebook page at Shopee. at TikTok. Visit nyo na sila sa TikTok at Shopee mga ka-foodiebis. Mag-order na po kayo lahat ng mga spices, andun na po lahat. Yes. Mag-check out na po kayo sa TikTok, Shopee. Sarap. Nangalaki yung pusa. Sakit sa amin. Chichi. Lagyan natin yung rice natin. Masarap. Masarap. Sama? Masarap pagka-marinate na.
Kalamansi ng kalabasa. Kalamansi. Brown. Brown? Balik na lang. Grabe, napakasarap ng chicken barbecue at saka pork barbecue natin, no? Siyempre, dahil sumarap yung mga chicken barbecue natin dahil sa Spice Queen. Ayan. Mag-order na po kayo. Ganito po sila. Ayan. Sa mga mahilig magluto, ayan, gamitin nyo na po yung mga spices ng Queen Spice. Lahat, Spice Queen, lahat po yan kompleto yung kanilang mga spices. I-check nyo na po yung kanilang TikTok at saka yung Shopee account po nila. Nasa description box po yung kanilang link. Yeah, order na po kayo mga kapudibis. Yes po. At shoutout din po kay kila Rica Roque at kay Marlon Roque from Vancouver, Canada. Hello Yan. po, Shoutout ma'am. po. Yes. At kay Angie Reyes from Lapitan City. Hello po. Siopaw Laya Payawan, Baby Allison, Catherine Pugoy at sa asawa mo, Siopaw. Shoutout po sa inyong lahat. We love Yes, you. mga kapudibis. Hanggang dito na lang ang aming videos. Please, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much. God bless.